Ito yung pinagagastusan nila rito, ang shein. Ito yung ano namin sa Saudi, kaligayahan. Ito lang yung reward sa sarili. Yan. Happy sila guys, happy. Ito kay Mian. Wow, pinangalanan talaga. Oo, alam yan. Ito kay Journey. Parang balikbayan guys to, balikbayan. May pangalan pa. Natandaan lang itong mga ano. Ito, t-shirt kay Mian sa anak niya po. Worth Ay, 1 large to dahil. Kanino to? Sa'yo to large? Tignan mo nga dahil. worth Ay, oo, sa'yo yan. worth 1,000 to shein. 1.5. 1,500. Ay, sa'yo. Kay Mila yan. Kay ano to? Kay Mila yata. Kay Mila yata to. Kay Mila. Ay, kay Mila to. O, kay Mila dahil. Kay Mila to dahil. Kay Mila. Ay, pakita na dahil. Ay, ito. Ito, sa Mayra. Mayra yan, mga ano, bulok-bulok. Ito. Ay, akin na yan. Ito kay Mayra. Ito kay Mayra. Ito kay Lani. Ito kanino to? Wala. Sino nga? Kay ano, Mayra. Kay Mayra. Blouse ko ni Mayra. Grabing shein. Ito sa akin. Ito sa'yo. Kay Mila. Sa'yo. Ito. Sa'yo to. Mila. Ito, small sa'yo. Kay Mila, medium. Kay Mila, kanina yan. Kay Mila. Ang ganda. Oo, kay Vivian. Ay, ang ano. Kay Vivian yan. Maganda, mabigat. Ano yan? Solid. Ito sa'yo to. Medium. Kay Vivian. Oh, small. Ito naman. Kay Mayra. Pagi. Pagi. Ito. Ano ito mo bilog? Hindi ko alam to. Pwede ko buksan to ha? Kay Mila. Ito kay Mila to. Ito. Ito kay ano? Ito yung pareho kayo ni ano ni Mila. Sa akin ano? Nasog ko muna to kaya hindi kayo kasya eh. Kay ano to? Kay Mian. Nga. Relo po, relo na electronic. Ito yung, oo. Maganda kaya to, electronic. Water resistant. 13 real. Sa anak niya. Sa'yo Inday, patingin. May kristal. Napakarami. Ito rin yung rewards namin sa sarili. Saan sa'yo, ma? Kamihan to guys. Kamihan. Ay, ito yung sa akin. Ito yung kay ano. Ganun talaga yung size. Wala tayong magawa.
Ang yellow, kanino nga to? Kay Mian. Ito. Ano nga to, guys? Kids, kay ano to? Kay Mian. Ito, kids, kay Mian. Ito, kay Mila. Ito, kay Mila. Lydia, Suffer, kay Mila. Mila, Suffer. Mila. Ito, kay Mian. Akin na tayo eh. Sa'yo. Ay, isa lang. Ako, sa akin. Ito, sa'yo, kay Mian. Ang ganda, oh. Ito, yan. Ito. Ito kay Mayra. Headphone. Ito, oh, yung picturean mo mga gold. O, mga gold nila. Ay, ito pala sa akin, dahil. Ito pala sa akin, nagbaliktad, dahil. Hindi pala sa akin to. Kay Mayra to. Ito sa akin. Kaya mayroon to? Ito kay Mayra. Baka makapakan mo to. Ang lipstick. Kay Mila. Yan. Yan, nanay ni Shein yan ha. Ano Walang to? maangkin dyan. Pangalan May-ari na na to. Shein. Ang istuba yan. Ito paan yan. Ang istuba sa paan ni Bibian. Bakit ano nangyari sa kanya? Baka marami na tayo. Oh, yan. Isa kay Bibian ko na. Ito kay ano yan. Hindi, kay Mayra. Ito kay Mian. Kids. Ang dami nila guys, pinamili. Sa'yo. Worth 20,000 piso. Ito kanino to? Bag. Kay Mina. Yayamanin sila guys, yayamanin. Sabi diyan din saan? Kay Mila din, oh. Marami ka dami. Ito sa'yo ko na. Tara! Ayun, yan, ah. Wag ba, mangkok na lang itakip. Ay, ito yan sa'yo, gray na t-shirt. Ito, kay Mia. Ay, ano, Mila. Ito yung termo kay Ana. Ito, kay Mila. Ito, sa akin. Ito, kay Mia. Cute yun si Mia. One bag dan. Ang cute ko dahil. Yung termo ko dahil. Ay, kukuha ako sa inyo. Very nice. Wow. Ay, ala, ang ganda. Doon pala siya. Oh, ang ganda. Wow. Nire-reveal up na sinday. Sinday, oh. Pati yung gloves mo ka. Pati yung gloves mo ka. Oh. Bakit ka? Ito, isa sa'yo to, oh. Ay, Ah, tignan mo to. Yan ang veterans. Yan ang veterans. Ano dyan? Ito lang yung nakikita ko pag tumingin, nakapikit ang mata. akala ko may tali dito. Wala, ayan. Tinalian lang yan. Ito kay kids ba to? Ito kanino nga to? Pero akin yan. Oo, sa'yo to. Eh? Tignan mo. Ako, kalinit mo to, Inday. Small. Oo. Ito na, maganda yung tingnan na. Lagay mo kay Mila mo. Wow, Diyos ko, kadami oh. Oh, ito pa. Oh. Ano ka pa? Ito, ang dami. Kay Mila itong sapatos eh. Kay Mila to, huwag na natin
ito sa akin. Ito, oh. Ito sa akin, oh. Guys, unboxing done. See you next video. Bye. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, subscribe, pakihit na rin ang bell button para updated kayo sa mga video natin. Unbox guys, finish. Bye bye.